This is what we signed up for. We endure no matter how hard we fall, how much it hurts, or how heavy the burden. We push ourselves far beyond what anyone thought humanly possible. We are never out of the fight. We sacrifice to protect the innocent. We free the oppressed. We don't fight for fame or fortune. We fight because it is our service, the proud tradition we are bound to uphold. We are the Special Operations Command of the Philippine Army. Home of the noble warriors. There's tough, then there's Special Forces tough. Our Green Beret says more about us than we can ever say for ourselves. We have a specific set of skills that allow us to infiltrate enemy lines via air, land, or sea. We are silent professionals, forged in the crucible of combat. Scout Rangers are the best hunters in the jungle. We are pure fighters, with unparalleled skill in guerrilla warfare. We strike hard, we strike fast. Target down, clear na kami, over. Kopya mo sang 1, fire in the hole. The Light Reaction Regiment is the premier counter-terrorist force of the armed forces. We are modern soldiers specialized in surgical strikes and urban battlegrounds. Sector clear, tiradores, move. We are at the forefront of the Philippines' war on terror. Hostage secure, I say again, hostage secure. The Special Operations Command Philippine Army has changed the face of conflict in our country. We immerse in communities. We strengthen and empower them to withstand all threats. This is what we were trained to do. We were bred to accomplish. Most people will never know who we are or how much we sacrificed for our country. Yet in our hearts, we are proud to be your noble warriors.
Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating pong mga kababayan at sa ating mamamayang Pilipino na patuloy na nakikinig at sa ating pong himpilan ng radyo sa 1134 kHz AM at sa ating pong mga katropa na nakaantabay at nanonood sa kanilang Facebook Live at sa ating pong page Katropa DWWD sa CRS Virtual RTV. Kami po ito as pusong bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw po ng Martes. Sa mga katropa natin na patuloy na nagbibigay ng kanilang sakripisyo at tulong sa ating pong mga mamayang Pilipino sa kasalukuyang kaganapan sa ating bansa. Kami po ito as pusong bumabati ng isang magandang umaga sa ating lahat. At sa mga katropa natin dito po sa Campo General Emilio Aguinaldo, ako po ito sa bumabati ng isang magandang morning. At sa umaga po ito mga katropa, samahan niyo po ako sa mga tampok na balita at na ating pong pag-uusapan at ating pong hihimay-himayin at ipapaliwanag sa ating mga kababayan at naway maunawaan ito ng ating mamayang Pilipino, lalong-lalo na sa ating kasulukuyang nararanasan sa ating bansa. Mga katropa, ako po inyong katropang Glenn Gulchan at ito pong programang KANYON ng inyong pong katropang Rolly Canon at humahalili sa programang ito dahil
lockdown po ito, dahil tayo po under ng enhanced community quarantine. Kaya kasalukuyang ang ating mga radio broadcaster, especially sa mga civilian employees natin, ay pina-work from home na sila. Kaya tayo mga nalabing mga sundalong narito para po sa patuloy na pagbibigay ng impormasyon at patuloy na pagpapakalat ng mga balita para sa ating mamamayang Pilipino, ay kami po nanatili na magbibigay para po sa inyo. At mga tropa, samahan nyo ako sa mahigit isang oras na talakayan at usapan regarding po dito sa mga tampok at mga sariwang balita ngayong araw. Dahil mga katropa, sa umagang po ito ay marami tayong mga nasagap na mga balita at mga impormasyon para po sa ating mga kababayan na makakaantabay at makikinig dito po sa ating pong programa. Dito lang po yan sa programa po ng ating katropa, yung Rolly Canon. At mga katropa, sa oras po natin ngayon ay ganap ng 22 minutos, mangalipas ang alas 8 ng umaga. At sa ating pong pagsisimula ng ating usapan, lalong-lalo po sa mga issue ng bayan at lalong-lalo sa kasulukuyang kaganapan sa ating bansa, ay sa ulo po ng ating balita ngayong umaga na ating pong tatalakayin ay ito po yung 200 bilyong budget para sa mga pinaka-apektado ng Luzon Enhanced Community Quarantine, ay ito po ibibigay. Ito pong mga katropa, ito pong mga budget na ito ay talagang inilaan ng administrasyon. Inilaan po ito ng administrasyon para po sa ating pong mga kababayan. Pero bagong lahat mga katropa, ay ating munang pakinggan ang live report mula sa labas ng himpilan kung saan pag-aproba sa mga isinusulong na COVID-19 screening centers sa mga LGUs. Pinamamadali na ayon sa Department of Health. Ito ibabalita ng ating katropang Terence. Magandang umaga. Yes, magandang umaga, Katropang Glenn. Naniniwala sina House Majority Leader Martin Romualdez at Tingog Party List Representative Yada Marie Romualdez na makakatulong sa kampanya ng pamahalaan kontra COVID-19 ang pagkakaroon ng mga local government o LGUs ng sarili nilang screening centers. Ayon sa dalawang mambabatas, ang pagkakaroon ng maraming testing centers sa bansa ay higit na kailangan ngayon para matugunan ang mabilis na pagkalat ng COVID-19 na nananatiling banta sa mga Pilipino. Dahil dito ay kinalampag ng mag-asawang kongresista ang Department of Health o DOH na madaliin ang mga pagtulong sa mga LGUs para sa assessment ng mga itatayong testing centers. Nila malaki ang gagampanan ng DOH upang masigurong pasok sa mga health standards ang kagat ng kagawaran ang mga itatayong COVID-19 testing o screening centers sa tulong at guidance ng kanilang mga health officials. Kabilang sa mga itinutulak na gawing screening at testing center sa Eastern Visayas, ang Eastern Visayas Regional Medical Center o AVRMC sa Tacloban City na inaasahan ng dalawa na maaprubahan ng DOH sa lalong madaling panahon. Mula sa Tamara de Representantes, Terence Bordeno Grana, nag-uulat para sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. At yan, maraming salamat Katropang Terence at magandang umaga. At mga tropa, yan po ang live report ng ating Katropang Terence dyan po sa Kamara Representante na kung saan ay magandang balita ito sa umagang ito. Naway ito ay magbigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. Mga tropa, sa umagang ito, balik po tayo doon sa ating pong pinag-uusapan na 200 bilyong budget para po sa ating mga mamamayang Pilipino, mga kababayan na apektado ng enhanced community quarantine sa bansa. At dahil nga po dyan, ay sabi ng ating mahal na Pangulo, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na sana na mayroong inilaan ang ating mga
ang ating administrasyon para po sa ating mga kababayan na talagang ay walang napagkukunang budget no. At mga katropa, wika nga ng ating panghal na Pangulo na kung nasaan sa mga informal na sektor ay makakatanggap ng 2 buwang emergency fund base na minimum wage rate ng bawat rehiyon. Ito po mga kababayan natin, ito yung mga nasa informal sector. Ito po yung mga taxi driver, mga jeepney driver, at ilang pang mga kababayan na talagang kapag hindi kumayod, ay wala pong mapagkukunan ng pera. Yan po ang pinaglaanan nito ng 200 bilyong budget. Pero mga tropa, atin naman pakinggan ang report ng ating katropang Bet sa labas ng hipila na kung saan DSWD nagsimula na magbigay ng 5,000 pesos at 8,000 pesos combination ng assistance cash and food pack. Yan po ay ibabalita sa labas ng hipila ng ating katropang Bet. Magandang umaga. Magandang umaga, Katropang Glenn. Sinimula na nga ng DSWD ang pamimigay ng mga 5,000 piso hanggang 8,000 piso na kombinasyon ng assistance cash sa food pack and 18 million mahihirap na Pilipino sa buong Luzon bilang tugon sa pamahalaan sa pangyayaring Luzon lockdown. Sinabi ni SWD spokesperson Director Eileen Dumlao, ang pinamimigay o ang halagang ipamimigay ay depende sa regional minimum wage. O halimbawa, sa Metro Manila ay 8,000 pesos at dito naman sa Bicol ay 5,000 pesos. Ang mga kwalipikado sa social militarization program na ito ay ang mga sumusunod: senior citizen, PWDs, pregnant women, solo parents, OFW, displaced and repatriated, ang indigenous people, homeless people, farmers, fisher folks at self-employed, informal settlers, at lahat ng mga Pilipinong no work, no pay, gaya ng driver, kasambahay, construction workers, labandera, manicurista, at iba pa. Magbibigay ng immunization card ang DSWD para sa mabilis na pag-trace ng mga taong matutulungan. Ang pamimigay na ito, ang social amelioration ng mga mahihirap ay nagtatagal ng sa loob lamang ito, Katropang Glenn, ng 2 buwan. Ang lahat ng ito ay possible dahil sa emergency power na pinagkakaloob sa Pangulong Duterte. Ayon pa kay kay Director Eileen Dumlao, ang spokesperson ng DSWD. At yan ang ating report mula din sa labas ng himpilan, Katropang Glenn. Ito ang inyong Katropang Betanete, nag-uulat para sa DWWD, Katropa Radio. Iba tayo. Maraming salamat, Katropang Bet. Ingat kayo dyan at God bless. At mga katropa, yan po ang ating Katropang Bet na isang magandang balita po yan para po sa ating mga informal sectors na kung saan ay makakatanggap ng 5,000 at 8,000 combination na fund para po sa DSWD. Nawa ito pong perang ito ay maibigay ito ng maayos at huwag po sana itong pumunta sa mga bulsa-bulsa ng ilang mga officials natin dyan. Pero mga tropa, kami po naniniwala sa inyo ng ating lokal na pamahalaan at mga pamahalaan at may lang ahensya ng gobyerno ay patuloy na magsasagawa ng tulong para sa ating mga kababayan. At mga tropa, balik nga tayo doon sa ating pong tinatalakay, pinag-uusapan kanina, yung 2,000 budget. Ito po ay maganda na kung saan ito po ay binigay at inulat ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte para sa ating mga informal sectors at sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Nawa itong 2,000 bilyon na ito ay maibigay at maipakalat sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong upang mabigyan ng tulong at makatanggap ng tulong sa kasalukuyang kaganapan dito sa ating bansa. Dahil mga katropa, kung tayo mismo sa sarili nating bansa ay hindi nagtutulungan at hindi po pinapatupad ito mga panawagan ng ating mahal na Pangulo, ay talagang hindi tayo matatapos ito sa ating mararanasan. Kaya panawagan natin yan na sana
matapos na itong COVID-19. At mga tropa, ito habang enhanced community quarantine naman, isa namang balita ito mga tropa, talagang paulit-ulit nating sinasabi dito sa ating pong himpilan na tigilan po na po muna natin o tumigil na po tayo sa pagpapasaway. Dahil wala kayong makukuha dyan sa pagiging pasaway ninyo at wala pong magandang kahantungan. Dahil mga katropa, na kung saan ayon sa ating tanggap na balita, na kung saan dalawang peking polis na natiklo ito sa checkpoint o nahuli sa checkpoint dahil nga sa pagiging pasaway. Na kung saan itong dalawang lalaking ito, na kung saan napakilalang pulis ay inaresto sa checkpoint matapos magpakilala. Sabi nila, nagpakilala silang pulis at nung hanapan ng dokumento ay lumabas na nagpapanggap ang mga ito na kung saan ito ay naganap dyan sa Quezon City. Ang mga nadakip ay kinilalang sina Henry Isulat Jr. at number 61Q Lukban Street, Bagong Silangan at Joselito Luz, kung saan ay 54 anyos, family driver sa Barangay West Kramis, San Juan City. Mga tropa, at kung kayo po ay magpapasaway lang at ganito pang gagamitin ninyo na kayo po ay magpapakilala ng pulis at kayo na hinala ng mga yung hindi kayo pulis at sa galawan nyo pa rin ay hindi kayo talagang makikilalang pulis, ay huwag na po kayong magtangkang magpasaway. Dahil mga katropa, ay wala pong mabibigay na maganda itong ginagawa po ninyo. At magiging problema lang po ninyo lalo yan. Itong inyo pong ginagawa. Kung gagawin nyo yan dahil gusto nyo makalusot sa checkpoint at makapunta sa mga barkada o sa mga gusto nyo puntahan, ay mas mainam na lang na magpakilala kayo ng maayos. Kaysa naman po gamitin ninyo ang pangalan ng ating mga otoridad, ang uniforme ng ating otoridad, para po sa inyo pong sariling kapakanan. Mga tropa, nakawawa naman ang ating mga pulisan na sinisira ninyo ang imahe ng ating mga otoridad. Ito po ay tumutulong at gumagawa at nagsasakripisyo para po sa ating mga kababayan, at hindi lang sa ating mga kababayan, pati na rin sa ating mga mamamayan sa inyo pong mga komunidad, para po kayong matulungan. Kung ganito pong gagawin niyo, ay tumigil na lang po kayo dahil wala pong papatutunguhan yan. At kung wala kayong patutunguhan yan, lalo na kundi wala rin kayong patutunguhan, kundi magkaroon kayo ng patutunguhan nyo. Meron kayong mapapatutunguhan doon kayo mapapatunguhan doon sa kulungan. Kulungan ang mapupuntahan ninyo at talagang kayo tapos magmamakawa kayo, di ba? At tigilan na po natin mga katropa dahil wala pong mapupuntang maganda. Sabi nga natin at paulit-ulit natin paalala sa ating mga kababayan na tayo po ay maging solusyon. Maging solusyon po tayo sa problema na ating nararanasan at hindi po maging sakit sa ulo ng ating pong bansa. Kaya tigilan po natin, panawagan natin yan, lalo dito po sa programang Kanyon na tigilan ang pagpapasaway. Kung mayroon pa kayo mga kababayan natin dyan na magplano na magpanggap ng pulis at para lang makalusot sa checkpoint, ay huwag nyo nang gawin. At kung wala naman kayo may ipapakitang kayo ay pulis, at mahirap yan. Mahirap gawin yan. At magbibigay lang sa inyo ng lalong sakit sa ulo. Kung kayo po nakaranas ng sakit sa ulo dahil sa naranasang COVID-19 at sa inyong naranasang gutom, ay huwag nyo na pang lalong dagdagan. Gumamit kayo ng magandang paraan para po masolusyonan itong naranasan po natin. Huwag po kayo gumamit ng mga solusyon na lalo pang magiging problema ninyo, mga katropa. At kung kayo po hindi talaga makalis dyan at hindi kayo makapanatili sa inyong mga bahay, talagang tumulong na lang kayo. Tumulong kayo sa mga lokal na pamahalaan na nagbabalot ng mga
relief goods para po sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ito po yung mainam para po sa inyong kapakanan, mga katropa, para lang mabawasan. Dahil mga katropa, hindi na po biro itong nararamdaman natin at nararanasan natin na tumataas na lalo ang bilang ng kaso ng COVID-19. At mga katropa, mapapasin nyo, aabot na tayo sa 2,000. At mahigit 2,000 na ang bilang na tumaas. Kaya sa mga tropa natin dyan, ay tingilan na po natin, hindi natin masusugpo itong COVID-19 kung tayo mismo ay patuloy na nagpapasaway. Kaya tandaan nyo nga, ayun nga po dito nga lang sa Quezon City, ang kaso ng COVID-19 ay umakyat na sa 104 na po na bilang na kung saan ito ay naitala, na napagtalaan ng Quezon City. Dito sa Quezon City na kung saan ang bilang ay tumaas na sa kaso ng COVID-19. At sa mga tropa natin dyan na ayaw pong makiantabay ay tumulong, ay wag niyo na pong gawing pasaway. Wag na po kayong magpasaway at tumulong na lang po tayo. Tumulong na lang po tayo sa panawagan ng ating mahal na Pangulo. At mga katropa, ating napakinggan ang report ng ating katropang Nelson at katropang Regine, ang tabayan natin, katropang Nelson, tatawagan ko na lang regarding po sa update ng ating mga kababayan diyan po sa Baguio City na kung saan COVID-19 patient ang COVID-19 patient nagpakilala upang tugunan ang panawagan ni Mayor ng kailang Mayor sa Baguio City. Ito mga katropa, ating pakinggan ang live report ng ating katropang Nelson regarding po sa COVID-19 patient at regarding po sa COVID patient na nagpakilala upang tugunan ang panawagan ng Mayor ng Baguio City. At maya mga katropa, tabayan na natin yan sa ating pong sa kanyang pong pagbabalita habang inaayos po natin. At ito yung panawagan ko lang, balik tayo sa ating pinag-uusapan na dito lang sa Quezon City ay umabot na sa 104 na po na kaso ng COVID-19. How much more kung dito sa ilang pang mga munisipyo ay ganito rin ang mararanasan at ganito ang bilang ng bawat lungsod na kung saan ay ganito ang bilang natataas at dadami, ay kamusta naman ang ating mga kababayan at na mararanasan ng ating mga lokal na pamahalaan at hindi lang yan mararanasan ng mga lokal na pamahalaan kundi ng buong bansa at dadami ang bilang ng kaso dito. At once na dumami yan at dahil sa inyong pagiging kapasawayan ay mga katropa, baka lalo pa tayong magutom dahil sa enhanced community quarantine ng bansa. Kaya kung tayo makaisa ay tayo magkapagtulungan ay masusog po natin itong COVID-19 na ito. At mga tropa, at bago tayo dadako diyan, bago nating patuloy na pag-usapan diyan, ay ating nang tawagan ang ating katropang Nelson at nasa linya po natin si katropang Nelson na kung sa regarding po sa pasyente diyan sa Baguio City na kung saan nagpakilala dahil sa panawagan ng ating mayor diyan. At yan po ibabalita ng ating katropang Nelson. Magandang umaga. Yes, magandang umaga na imbagabigat katropang Glenn. Bilang pagtugon sa naging panawagan ni Mayor Magalong ay inilantad ng 52 taong gulang na health worker sa City Health Service Office na nakatira sa barangay New Lokban dito sa lungsod ng Baguio na si Joel Hunsay, pasyente na nagpositibo sa COVID-19 at kauna-unahang kaso ng local transmission sa lungsod ang kanyang pagkakilanlan. Upang suportahan na rin ang hakbang ng lokal pamahalaan na mapaigting pa ang pagkakaroon ng transparency at maging mabilis ang sistema ng contact tracing ng lungsod.
Ayon sa ulat, Katropang Glenn, ang pasyente ay nakaramdam ng mga sintomas noong 12 ng Marso at walang travel history sa labas ng lungsod. Si Mr. Hunsay ay isa sa mga nasuri gamit ang Huawei Artificial Intelligence CT Scan Analyzer, isang bagong teknolohiya na ginagamit ngayon ng lungsod. Sa pamamagitan ng naturang teknolohiya, ay agarang may sasagawa ang kaukulang prosesong medikal at contact tracing. Sa oras na lumabas ang resulta at magpositibo sa virus ang sinumang sumailalim sa pagsusuri nito. Kaugnay nito, Katropang Glenn, ay umaapila ang City Health Office sa lahat ng nakasalamuhan ni Mr. Hunsay na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang agaran silang malapatan ng atensyong medikal. Katropang Glenn, simula noong Marso 27, ay kasama na sa sertipikado ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM ang Baguio General Hospital and Medical Center, kung saan maaari na itong magsagawa ng mga independent testing para sa COVID-19 sa pamamagitan ng real-time polymerase chain reaction. Subalit ang lahat ng mga magpupositibo sa test ay kinakailangan pa rin sumailalim sa confirmatory test ng RITM. Samantala sa ibang balita, Katropang Glenn, sa paglilibot kahapon ng umaga, sa pamilihan kung saan makikita ang ginagawang hakbangin ng lokal na pamahalaan, kaagapay ang ating mga kapulisan. Kapansin-pansin din ang paraan ng mga business establishment upang mapairal ang social distancing. Katropang Glenn, bilang pagtatapos, nais ko lang bigyan din sa ating mga kababayan na nanonood at nakikinig sa atin sa mga oras na ito ang kahalagahan ng kooperasyon. Lalo sa panahong ito na ang ating bansa ay nasa krisis. At ang ating kalusugan ay nakasalalay sa kung paano tayo makikipag-isa sa ating pamahalaan. Please, sumunod po tayo sa lahat ng alituntunin, pulisiya at mga protokol na ipinatutupad ng ating pamahalaan at ang ating Department of Health. Sa simple po nating pagsunod, nagagawa na po natin ang ating ambag para sa ating bansa at gayon din sa ating sariling pamilya. Gaya po ng paalala, we work as one, we heal as one. Pagtulungan po tayo at pagkaisa sa hadikain ng ating pamahalaan upang malampasan natin ang krisis na kinakarap ng ating bansa. #Beat COVID-19. Mula dito sa lungsod ng Baguio, ito ang inyong katropa, Katropang Nelson para sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo! At maraming salamat, Katropang Nelson. Susunod na ating pagbabalita. At yan po mga tropa, yan ang ating Katropang Nelson dyan po sa Baguio City na kung saan ay isang magandang balita ito na talagang sinusog po ito. Talagang yan po talaga ang magandang pinapakita ng mga lokal na pamahalaan na sumusunod po doon sa ayon po sa pamantayan na binibigay ng ating gobyerno. At maraming salamat din sa ating mga kababayan dyan sa Baguio na talagang kahit po sila ay tumutulong at nagkaroon ng kooperasyon para po sa pagsupad ng COVID-19 na ito. At sa mga ilan pong mamamayan po natin, kung kayo man po ay nakapag-usap o nagkaroon ng contact sa ating mga kababayan na kung saan ay naging positibo sa COVID-19, ay huwag po kayong mag-atubili. Huwag po kayong matakot na lumapit sa mga health center o mga ospital na kung saan pwede po kayong magpa-check. Ito po'y tulong ng ating pamahalaan at plano ng pamahalaan na kayo po'y matugunan at mabigyan ng lunas sa inyo pong naranasan. Dahil mga katropa, mahirap po na inyo po tinatago-tago lang iyan. Dahil kung inyo po lang yan ay kikim-kim at hindi nyo po ilalapit, mahirap po ang maranasan ng ating mga kababayan. At baka lalo pa tayong magkaroon pa ng kaso ng pagdami at pag-akyat at pagtaas ng bilang ng maging positibo sa COVID-19. Kaya magandang balita na dapat lahat tayo ay tumutugon. At sa mga tropa natin dyan, magandang umaga po sa inyo dahil ang oras po natin ay ganap ng 45 minutes makalipas ang alas 8 ng umaga at 15 minuto na lang bago mag alas 9 sa oras na ito. At sa mga kababayan natin na patuloy pong nakantabay, isa pong magandang umaga pa rin po sa ating lahat sa Luzon, Visayas at Mindanao, lalo na po sa ating mga frontliners na nagbibigay ng sakripisyo para po sa ating mga kababayan.
At patuloy nga tayo sa ating balitaan na kung saan ay kaso ng COVID-19 dito sa bansa ay umakyat na at pumalo na sa 284 at 88 na ang namatay habang 49 naman ang gumaling. Imagine mga katropa, ilan na yan? Nasa 2,000 at 44 ang kaso ng bilang dito sa COVID-19 sa buong bansa. At 88 ang namatay na dito po sa kaso ng COVID-19. At sa mga katropa natin na nakantabay at nakikinig ngayon, panawagan natin na tulungan po natin makiisa at tumugon dito po sa ating pong panawagan. Na kung saan itong update na ito, resulta ito ay inanunsyo ito ng Department of Health kahapon na nasa kabuuang bilang na nasa 2,884 ang kumpirmadong positibo ng COVID-19 dito sa bansa at matapos nakapagtala ng 538 na bagong kaso. Imagine mga try, 538 yan na ang bagong dumagdag dito sa kaso ng COVID-19. Pero ayon naman sa Department of Health ay mayroon namang 7 na italang nakarecover na sa sakit na nasa kabuuang bilang ngayon na 49 na habang 10 naman ang nadagdag sa bilang ng namatay mula 78 ay umakyat na ito sa bilang na 88 mga kababayan itong kaso ng COVID-19 dito sa ating bansa. Kaya ayon nga sa payag ni Health Undersecretary Rosario Vergere na pagtaas ng bilang ay dahil pagdami ng operational ng COVID-19 laboratory testing centers at mga testing kits. Kaya sa mga tropa natin dyan, tataas pa ang bilang nito dahil nga sa meron na tayong maraming kagamitan para matukoy ang mga naging positibo nito. At sa mga kababayan natin dyan na talagang ayaw makinig, ay huwag nyo nang antayin na kayo po ay malalo pang magpakalat ng kaso ng COVID-19. Sabi nga dito mga katropa, we are possible to be a victim. Everyone could be possible to be a victim ng COVID-19 na to. But everyone could be a possible solution sa ating pong mararanasan at maiiwasan itong COVID-19. At sa panawagan natin, we need to become a solution. We need to become think about the problem that we are facing right now. And we don't need to think to become a problem, but think to become a solution para po matugunan itong nararanasan nating COVID-19. At mga katropa, dahil itong COVID-19 na ito ay hindi lang ito biro. Dahil ilang pa sa ating mga mayang Pilipino ang even though mga public health officials ay naging positibo dito sa COVID-19. Kaya sa mga katropa natin dyan na nakikinig at nakaantabay ngayon, ay nawa po kayo ay sumunod sa pamantayan ng ating pamahalaan. At magandang balita din naman dahil nga sa kaso ng COVID-19 ang ating rate naman pagdating sa mga krimen dito sa bansa ay bumaba na. Nasa 56% na lang ang nationwide crime dito sa ating bansa dahil nga sa pinatupad ng enhanced community quarantine. It's a magandang balita ito dahil ito'y pinangayag ng Philippine National Police na si Chief General Archie Francisco Gamboa nitong kahapon mga katropa at ika-31 ng Marso. Bumaba na ang rate ng mga krimen dito sa bansa dahil sa implementasyon ng Community Enhanced Quarantine. At aniya, bumaba ito sa 56% sa bansa at naging matagumpay ang implementasyon ng striktong quarantine, pero iginiit niya na kailangang magtulungan pa rin ang kapulisan at local government officials. Mga katropa, talagang
kahit ang ating pong mga kababayan at ang ating pong mga kapulisan ay patuloy na nanawagan para sa ating mga kababayan na itigil na itong pagiging pasaway at naway tayo po'y tumulong at manatili sa ating mga tahanan para po sa ikabubuti ng bawat mamamayang Pilipino. At ayon pa nga sa ating mga nakalap na mga balita at mga impormasyon na kung saan ay nakapagbigay din ng 20.5 bilyong piso na halaga ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa pamahalaan upang magbigay ng tulong sa pagsugpo ng pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Ito pong tulong na ito po'y magpagtugon para po sa pagtuldok o pagkatapos sa ating pong nararanasan sa COVID-19 na ito, na kung saan ay para po sa ating mga kababayan, mga tropa, kasi kung ating matutuldukan itong COVID-19 dito sa ating bansa, ay ito po ay magbibigay sa atin ng magandang kinabukasan. Kung ito po ay ang ating bansa ay patuloy na makaranas ng sakit na ito, ay kamusta naman po ang mangyayari sa ating mga kababayan at mangyayari po sa ating ekonomiya dito sa ating bansa. Talagang bababa at bababa ang rate ng ating ekonomiya dahil nga dito sa nararanasan natin. At kung ayaw nyong mangyari iyon at ayaw nyong dumating kayo sa punto na ganun ang mararanasan, ay magkaroon po tayo ng kooperasyon. Magkaroon po tayo ng pakikisa sa panawagan ng ating pamahalaan. At mga katropa, binabati po natin ang ating mga katropa dyan na nakantabay na sina katropang Sir Warlito, Sir Warlito Cariaga. Katropang Glenn, mag-ingat kayo dyan lagi at stay at home. Dyan po thank you so much, Sir, and ang ating katropang si Sir Warlito na nakantabay ngayon. Magandang umaga din po sa inyo dyan at ingat po kayo. Stay at home din po at huwag niyong pabayaan ang inyong mga kalusugan. At binabati na si Joey Kinlat. Sir Glenn, pabati naman kasamahan ko dito sa UC Jazz Viluna. Ayan po, ang mga kababayan natin dyan sa Viluna Hospital at sa mga frontliners natin, mga health workers na talagang nagbibigay ng sakripisyo para matugunan itong naranasan natin sa COVID-19. Kaya mga tropa, patuloy kami dito sa ating pong himpilan. Hindi pa kami magsasawa na magbibigay ng impormasyon at mga balita at paalala sa ating mga kababayan na matugunan itong COVID-19 na ito. Ito po ay para po sa ating pong lahat at hindi po para kanino man. Ito po ay para sa pagtugon at pakikisa ng ating mga kababayan at pakikisa na rin po namin para po masolusyonan na itong COVID-19 sa bansa. Para po matapos na at tumigil na itong naranasan nating kahirapan at kagutuman dahil nga sa Enhanced Community Quarantine. Mga tropa, ipinapatupad ito, huwag niyong mamasamayin itong Enhanced Community Quarantine dahil ito po'y makakabuti sa bawat pamilya na manatili sa inyong tahanan dahil mga tropa, kung isa sa mga miyembro ng ating pamilya ang magkaroon ng ganitong kaso, ay kamusta naman po ang inyong ang inyong pong mararanasan at kamusta naman po ang inyong pong pamilya. Ayaw po natin na tayo po'y makaranas ng kalungkutan sa bawat pamilya na na mawawala sa atin. Kaya panawagan natin dyan na paigtingin at sumunod tayo dito sa Enhanced Community Quarantine para po matapos na ito ang COVID-19 ito. At mga tropa, dagdag pa dyan ng Department of Health ay mayroon namang dumating pa na tulong na binigay sa atin at tulong para po sa mamayang Pilipino at na kung saan ito ay binigay ng ang Department of Health na kung saan ay nasa 700K o 700,000 na set ng press kits na binili ng Department of Health para sa health frontliners. Mga tropa, ito'y tama nga naman na mabigyan ng tulong ang mga nasa front lines natin para po
matugunan at malampasan ang itong COVID-19 dahil nga sa ilang mga kababayan natin na mga health workers na naging positive sa COVID-19 at mahirap mga katropa na sila po ay magkaroon pa lalo ng ganitong mga karamdaman para naman po ito sa kabubuti ng bawat isa. Kanyon si Rolly Cano. At mga tropa, 4 na minuto lang bago mag alas 9 sa ating po patuloy na balitaan at pagbibigay ng impormasyon para po sa ating mga kababayan ay kumpirmado namang nagkaroon ng at naging positibo ang ating pong Interior Secretary Eduardo Año sa virus disease nitong kahapon na ika-31 ng Marso. Kaya sa mga kababayan natin, even though our officials sacrificing themselves para po matugunan itong naranasan ating COVID-19, sila rin po yung nagiging positibo. Nagpo-positibo sila dahil sa sakripisyo na ibinibigay ng ating mga leaders para po sa ating bansa. Kaya panawagan natin dyan sa ating pong mga kababayan na makiisa. Makiisa tayo dahil sabi nga, itong pag-anunsyo ni Secretary Anyo ay para ito sa kaalaman ng ating mga kababayan. Wala pong pinipili itong sakit na ito, itong disease na ito. Sino man ay posibleng magkaroon ng ganitong karamdaman. Kaya sa ating mga kababayan na ayaw makinig dyan at patuloy na magpapasaway, ay tigilan na. Tumigil na kayo para po sa ating kalusugan din naman. At maliban doon ay kasalukuyan namang inayos ng Department of Health, Department of Budget and Management o DBM ang executive issuance upang makover ang special risk allowance para sa mga public health workers mula workers na lumalaban sa coronavirus disease. Sa unang lingguhang ulat ni Pangulong Rodrigo Duterte na isinumiti ng Kongreso, ang COVID-19 Special Risk Allowance ay ibibigay bilang karagdagang hazard pay na ipapagkakaloob sa ilalim ng Magnata Carta o Public Health Workers. Mga katropa, ito'y tugon sa ating mga health workers na nagbibigay sakripisyo para po sa ating bansa. Dahil para na ito sa kanilang kapakanan, mga katropa. Imagine mo mga katropa, minsan niya wala na silang tulog, wala nang uwian yan at nasa ospital na lang dahil nga sa tawag ng serbisyo para po sa pagsugpo ng COVID-19. Itong tawag ng serbisyong ito po ay pagsasakripisyo ng ating mga kababayan, mga health workers, para po matulungan ang ating mga kababayan na naging positibo sa COVID-19. At sa mga kababayan natin dyan na pasaway, na the more na magkakaroon ng positive sa COVID-19, the more na ang ating mga health workers ay talagang bibigyan ng sakripisyo. At sana naman, ay okay sana kung itong mga health workers natin ay hindi magkaroon ng positibo, hindi magka-positive dito sa COVID-19. May nauulat na mayroong positibo. Kaya nakakalungkot isipin na sila pa yung nagbibigay ng hirap, sila pa yung nagkaroon ng nagiging positive, even though alam natin ng prone sila. Pero sana at least, di ba, kung wala pong nagiging positibo at kung tayo po na natigili lang sa ating mga tahanan, ay wala pong magkakaroon pa ng pagdami at pagkalat nitong virus na ito. Dahil ang government nga natin, ang ating mga kababayan, ang ating mga mayang Pilipino na mga health workers, ay ginagawa ang lahat para masugpo itong COVID-19. Kaya dapat tayo mga sa bahay natin ay magtulungan po tayo para sa kabubuti ng ating ekonomiya at ng ating komunidad. At mga katropa, ang oras pa ating naganap ng alas 9, huwag po kayong mawawala dahil mga tropa, magbabalik po ang inyong programang Kanyon at kami po ay magpapatuloy na magbibigay impormasyon at pagpapatuloy ng pag-imay ng mga issue ng mga balita para po sa ating mga kababayan. Ako po inyong katropang Glenn Gulchan at ito pong programang Kanyon. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo.
Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio, iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa pagsikat ng gintong araw, lalaban hanggang sa tagumpay. Pananalig ang siyang pinakamalakas na daladala naming sandata. Tagapagligtas sa himpapawid, tagahatid ng pag-asa sa mga kailangang sagipin. Hindi nagpapatalo. Lahat kinakaya. Naglilingkod ng walang pagdadalawang isip. Bawat lipad, seguridad mo ang laging iniisip. Isang paaman namin ay nakabingit sa hukay. Di bibitawan ang sinumpaang tungkulin. Di natatakot para sa kalayaan ng ating bayan. Watawat ng aking bansa, mananatiling iwinawagayway sa malayang himpapawid. Para sa bansa kong minamahal na walang sawang paglilingkuran. Ngunit hindi dito natatapos ang aming tungkulin. Araw-gabi, 24 oras, kami ay nakatutok, nakaalerto, para sa kapayapaan na ating inaasahan. Pinanganak na katulad mo, katulad niyo, pero pinili ang ganitong propesyon. Ipagtanggol, protektahan, panatilihin ang kapayapaan ng bayan. Hanggang sa ibalot ng bandila ang aming mga katawan. Baon-baon ko ang pagmamahal ng ating bayan. Ipagtatanggol hanggang kamatayan. Kahit ano pa mang peligrosong daanan, para sa ating kalayaan, buo ang tapang. Dasal ang aming sandata, Diyos ang aming kakampi. Hindi magpapatibag, basta kasama siya palagi. Pangakong aming binitawan, tiyak tutuparin. Ang bayan naming minamahal, hinding-hindi bibiguin. Ako ay batang Pinas, nagtiis, nakaranas ng gulo at kahirapan sa bansang nabalot ng dahas. Gusto kong mailigtas, ilipad pataas, ang banderang kapayapaan lang ang tanging armas. Handa kaming mamatay para sa ating inang bayan, pagkat ang kapayapaan ang tinatanging kayamanan. Sandalong nasa lupa, tubig, sa langit umaaligid. Nagmamasid, bantay sa paligid. Paninindigan ay hindi tagilid sa hukbong himpapawid. Ako na baka hindi ko na makita ang mga mahal sa buhay, ngunit aking kinakaya. Nangako ako sa bayan, di ko papabayaan, kahit may sugat pa, padayon lang. Mula sa likod ng makapal na ulap, anyo'y nakatago at nakamasid lang hanggang sumalakay. Kung merong balakid, tagapagligtas ng sa himpapawid, magputol man ang aking mga pakpak, ay handa kong gawin ang aking sinumpaan. Basta't para sa bayan ay iaalay ko ang buhay ko para sa Pilipinas. Padayon na kahit ano man ang mga
suliranin. Basta sama-sama lang, walang hindi kayang gawin. Padayon lang, kahit anumang pagsubok o bagyo. Kung 9 beses nadapa, 10 ulit natatayo. Padayon lang, kailan may di ba balaking sumuko. Mahal ko ang bayan ko, taos sa isip ko at puso. Padayon lang, kahit anong hadlang pilit kita tawid. Tungkuling ay atang sa balikat ng hukbong himpapawid. Kami ang hukbong himpapawid ng Pilipinas. Padayon lang.
sa bayan. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! At mga tropa, bumabalik po tayo sa ating programang Kanyon at ako pa rin po ang inyong patuloy na makasama, si Katropang Glenn Gulchan, sa patuloy na pagbibigay impormasyon at mga balita sa kasalukuyang kaganapan dito lalong-lalo na po sa COVID-19. Mga tropa, balik po tayo doon na kung saan ay lokal na pamahalaan o lokal chief executive sa Agusan del Sur siniguradong magbibigay suporta sa mga dating rebelde. Yan po ang isa sa mga magandang pagtugon ng ating executive chief executive ng Agusan del Sur. Ayun na kung saan ay tiniyak ni Michael Dilim Lapas Agusan del Sur na patuloy na magbibigay ng tulong na pinansyal at pangkabuhayan ng kanilang munisipalidad sa mga dating rebelde na sumuko dito sa ating pamprawagan ng ating pamahalaan. Ito ay kanya ipinangayag sa naganap na emergency meeting sa La Paz Municipal Gym nitong ika-30 ng Marso. At ayon kay Mayor Lima, bukod sa 15,000 piso na halagang ibibigay sa mga dating rebelde, ay plano rin na silang turuan at tulungan ng mga programang pangkabuhayan. Aniya, ito lamang ang tulong na magbibigay nila matapos silang linlangin ng komunistang rebelde. Samantala, pinuri ni Lieutenant Colonel Romeo C. Jiminia, Commanding Officer ng 26th Infantry Battalion, si Local Government Unit La Paz, sa pagsisikap nitong upang matulungan ang mga manunumbalik sa pamahalaan. At yan po isang magandang pagtugon ng ating pong ilang mga lokal na pamahalaan para po sa masolusyonan, hindi lang masolusyonan ang itong COVID-19, kundi para rin matulungan ang ating mga kababayan na sumusuko at bumabalik sa ating pamahalaan. At mga katropa, na mahagi naman na ang 5th Fighter Wing ng Improvised Personal Protective Equipments sa frontliners na patuloy na nagpoprotekta sa mga insidente sa Florida, Pampanga na gitna ng naranasang krisis sa bansa. Naging matagumpay ang nasabing aktibidad sa pumuno ni Wing Commander 5th Fighter Wing Brigadier General Fabiana Pedragoza, Armed Forces of the Philippines. Samantala, pagsikap na nasabing unit ay patuloy silang magbibigay ng suporta at magsisilbi upang mapigilan ang pagkakalat ng COVID-19 dyan po sa lugar ng Pampanga. At ito po yung magandang pagtugon mga katropa dahil ito po talagang ang ating mga lokal na pamahalaan, hindi lang ang lokal na pamahalaan, kundi ang ating sandatang lakas ng Pilipinas ay tumutugon sa panawagan ng ating mahal na Pangulo. At nawa ang ating mga kababayan din naman ay tumulong at magkakaroon ng kooperasyon para po sa pagsugpo ng naranasan nating COVID-19. At hindi lang po ang ating mga tropa dyan sa Pampanga, kundi namigay din ng tulong ang 75th Infantry Marauder Battalion sa Presidential Management Staff Office of the President, Caraga Region, sa pamimigay ng personal protective equipment sa Demokratiko o Plaza Memorial Hospital Pantin Aya Prosperidad, Agusan del Sur nitong ika-30 ng Marso. Nakapamagi ang PMSOP ng 6 na kahon na may 100 set ng
PPEs, 100 pirasong face shield upang isang kahon ng gloves at 100 pirasong show cover. Layunin ng nasabing distribusyon ay tumulong sa mga frontliners upang mabawasan ang panganib na hinarap ng mga ito sa pakipaglaban sa COVID-19. Kaya sa mga tropa natin dyan, kung ang ating pamahalaan ay nakikiisa at namamahagi ng mga tulong para po sa ating mga frontliners pa upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19, ay dapat tayo po mga kababayan ay nakikiisa rin para rin masugpo ito, kundi tayo po manatili lang sa ating mga bahay. Naway sana, tayo po ay makisa at huwag na po tayong lumabag sa mga patakaran na ipinatupad ng COVID-19 na ito. At mga tropa, patuloy naman ang sinasagawan ng grupo ng cloud seeding operations ng 900 Air Force Weather Groups ang kanilang tukulin sa pagpapag-ugnayan sa Bureau of Soils and Water Management upang matiyak ang level ng tubig sa Angat Dam ay hindi aabot sa kritikal na kondisyon sa gitna na naranasang krisis sa COVID-19. At ang nabanggit na unit ay nagsasagawa ng isang cloud seeding operations at ikinalatang 5 sako ng CSOPs dispending at 125 kilogram na asin gamit ang inside clouds at cloud seeding sa taas ng 7,000 feet sa east, northeast at north ng Angat Dam na nagresulta sa pagulan at sa ibang target na mga lugar. Ang Angat Dam ang pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Metro Manila para pang-araw-araw na pangkonsumo. Kaya magandang tulong din yan no? Alam nyo mga katropa, dito sa ating pamahalaan, ang ating mga ilang ahensya ay talagang patuloy na nagbibigay ng pakikisa sa panawagan ng ating gobyerno. At kung ang ating mga pamahalaan ay patuloy na gumagawa ng paraan para masugpo itong COVID-19 na ito, ay nawa naman, ulit natin sinasabi dito sa ating pamahalaan, sa ating mga kababayan, nawa naman tayong mga kababayan natin dito ay sumunod dito sa panawagan upang wala nang maging problema dito sa ating pong naranasan sa bansa. Dahil mga katropa, sabi ko, paulit ko sasabi dito, na tayong mga kababayan, tayong mga mamayang Pilipino ang magiging kawawa sa nararanasan natin dahil sa pagdami nga ng COVID-19. Kawawa naman po ang ating mga kababayan na mahawaan at hindi lang mahawaan kundi kawawa ang kailang mga pamilya para lang tumugon doon sa panawagan. Kaya kung tayo po ay nahihirapan, ay mas lalo namang nahihirapan ang ating mga health workers na talagang nagbibigay ng tulong para sa ating mga kababayan. At mga katropa, nagsagawa naman ng inspeksyon ang pagbisita si Flag Officer in Command of Philippine Navy Rear Admiral Giovanni Carlo Bacordo sa mga tropang nakatalaga sa mga checkpoints sa San Juan, Cainta, Rizal at Marikina Sports Complex nitong ika-31 o kahapon matapos magtungo sa quarantine facilities. Layunin ng pagbisita ng palakasin ang moral ng Navy personnels na nadagistino sa iba't ibang bagay ng Metro Manila. And imagine mga katropa, even our leaders, gaya po ni Interior Local si DILG Secretary Eduardo Anyo, na kung saan talagang nagkaroon ng naging positibo sa COVID-19 dahil nga sa pagtugon ng serbisyo. Kaya kung sila po ay gumagawa ng paraan at nagsasakripisyo nila, naway tayong mga kababayan, ay talagang ganun din. Ganun din na tayo ang tumugon. Tumugon din tayo sa panawagan na ito dahil hindi naman ito nakakasama, kundi ikakabubuti ng bawat isa. At maliban po dyan mga tropa, namigay din naman ng tulong ang sundalungan sa frontliners sa pamamagitan ng paggamit ng loudspeakers upang magbigay update patungkol sa nangyari sa kanilang lokal sa Bukidnon nitong kahapon. Ang katuwang ng nasabing aktibidad, ang PNP, BFP personnel, barangay official at iba pang ahensya ng pamahalaan. At ito'y, alam mo mga tropa, sabi nga natin kanina, we need to become a solution, not a problem. Kasi sa naranasan natin ngayon na kumakalat na COVID-19 ay hindi na po ito biro. At kung lalo pa itong patataas ang bilang ng kaso ng COVID-19 ay talagang sabi ko nga kanina
ay baka lalo pa itong ma-extend, sarili ko lang pananaw, based on my observation sa kasulukuyang kaganapan natin, ay baka ito'y umextend, kung ganyan hindi naman tayo mga Pilipino dahil sa pagiging pasaway natin. Kawawa naman po, kung bakit may mga ilang kababayan tayong sumusunod at napapatupad naman nila ang mga batas na ito. At bakit mayroon tayong ilang mga Pilipino na talagang hindi sumusunod? Ano pong nangyayari, mga kababayan? At bakit ganito katigas ang ulo ng ating mga kababayan na ayaw makinig sa panawagan? Mga katropa, ang panawagan ito ay para po sa ating pong lahat at hindi po para kanino man. Kaya ito po ay para po ito sa pagsugpo ng COVID-19 dito sa ating bansa. Kanyon si Rolly Cano. At mga katropa, maliban po sa ginagawang aktibidad ng ating mga tropa ng kasundaluhan, ay nag-donate din ng Makati Medical Center ng Foundation o MMC ng mga medical supplies sa Naval Forces Northern Luzon noong ika-30 ng Marso, para po sa kabila ng donasyong nabigay ng command ay ang 120 litrong alcohol at 144 na kahon ng vitamin C at 500 piraso na surgical mask at saring energy drink para po sa ating mga frontliners. Dahil mga atropa, ang ating mga frontliners ay talagang hindi natin masabi na malalakas ang moral niyan dahil namimiss din nila ang mga pamilya nila at may kanya-kanyang mga pamilya din at mahal sa buhay na iniisip. Pero dahil nga sa tawag ng serbisyo at pagtugon ng paglilingkod, ito'y ginagawa nila para po matapos na itong COVID-19. At sino ba naman tao ang hindi ayaw na masugpo itong COVID-19? Everyone wants to stop and everyone wants to heal. Kaya dapat, sabi ng panawag ating mga Lapano, we need to heal as one. If we cannot heal as one, if one of us ay we disobeying the rules and obligation, not only the rules at mga safety measures na binibigay ng pamahalaan sa atin, kung sinusuway natin ito ay talagang we cannot overcome this kind of diseases, we cannot overcome this kind of pagkalat o spreading the virus, ay talagang lalong-lalo na itong mga kababayan natin na pasaway. We cannot stop spreading the virus kung tayo mismo ay nagpapakalat din mismo nito. If we stay at home and we can assure that we can save lives because we are not spreading kung ano man ito. Dahil sabi natin, pasa-pasa yan. Kung kayo nasa labas at naka-encounter ka ng merong positive sa COVID-19, even though it's not positive sa COVID-19, but the virus ay naipasa mo at napasa mo sa iba at lalong dumadami yan. It's just not an easy thing na kalabanin ito dahil we cannot see it. Hindi natin nakikita itong kalaban natin. We're just everyone is a victim, a potential victim sa kasong ito. Kaya mag-ingat po tayo lagi. Kaya kung ang ating mga lokal na pamahalaan, ilang mga ahensya ng gobyerno ay gumagawa ng parang matugunan ang problema, at ulit namin sinasabi dito na tumugon din kayo sa ating sa panawagan na ito para po sa kabubuti ng lahat. Dahil wala pong mangyayari sa bansa natin kung magiging mapayapa at magiging masaya ang ating mga pamilya kapag tayo po'y nakaranas ng kaginhawaan sa COVID-19. Kanyon si Rolly Cano. At mga tropa, ang oras natin ay ganap ng 25 minutes makalipas ang alas 9 sa ating mga tropa na patuloy na nakantabay. Isa pong magandang umaga po sa inyo dyan, lalo na sa ating mga tropa dyan sa Florida, Pampanga na nakantabay. Magandang umaga po sa inyo dyan ay mga tropa nating Air Force at patuloy na nagpapatupad ng enhanced community quarantine sa bansa. At mga tropa, bago po tayo magpapatuloy, konti mong break mo tayo. Katropang John Mark, break mo tayo sa ating pong programa. At paalala lang po yan, huwag kayong mawala dahil patuloy po tayo magbibigay ng informasyon at mga balita
Dito lang po yan sa programang Kanyon ng ating katropang Rolly Canon. Ako po yung katropang Glenn Chan. Sa akin po pabalik, ito po ang programang Kanyon. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit.
Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! At mga tropa na bumabalik po ang iyong katropang Glenn Gold dyan sa ating patuloy na balitaan dito po sa ating programang Kanyon. At mga katropa sa ating pong patuloy na pagbabalita ay mayroon pong panawagan ang ating pamahalaan na tayo po ay makinig at makiantabay sa mga programa o sa mga palabas sa social media. Hindi lang sa social media, kundi sa live streaming na panawagan ng ating mahal na Pangulo. Dahil po nga po yan sa mga kumakalat na mga balita na nasasaga po natin. Para po sa ating kakaliwanagan ay umantabay po tayo, lalo na po sa mga live streaming gaya ng PTV4 at ng mga balita sa news para po sa kaalaman natin at hindi po tayo maniniwala agad doon sa mga mamamayan natin na nagsasabi-sabi ng mga pagpapakalat ng mga balita na wala namang katotohanan. Dahil nakadagdag panic, nakakapanik itong mga balita na hindi po maganda at hindi po wala pong katotohanan. Mahirap po mga katropa na sa ating pong mga kababayan pa mga galing ang pagkakaroon ng balakid sa ating mga isipan. Kaya mas mainam kung kayo po'y nakatutok naman dyan sa inyong Facebook, nakatutok po sa inyong mga bakit sa TV, mag-antabay po kayo dyan kung meron naman kayo internet, mag-antabay po kayo dyan sa mga live streaming at sa mga panawagan ng ating mahal na Pangulo. Dahil ito po'y mainam na at least aware kayo, wag po kayong manatili dyan po sa inyong bahay na manonood lamang ng mga movie, kundi bigyan nyo rin ng pagkakataon na mag-antabay sa mga balita at panawagan ng pamahalaan para po sa ating kapakanan. Dahil mga tropa, the government is always thinking about ourselves. They are not thinking about themselves but thinking about the country. Kasi mga tropa, tungkulin ng pamahalaan na tayo po masolusyonan ang problema at hindi po magkaroon ng problema palalo. Kaya sa ating mga kababayan, naway panawagan natin, wag na po tayo gumawa ng mga bagay na makasira pa lalo sa mga hakbangin ng pamahalaan. Dahil kung ito po inyong plan na makasira kayo sa hakbangin ng pamahalaan, ay wag na po kayong gumawa ng mga posting diyan sa social media dahil hindi po ito nakakabuti at wala po itong maidudulot na solusyon sa ating naranasang problema sa COVID-19. Dahil nga ang COVID-19 na to ay hindi po yan biro. Kung kayo mismo sa inyong sarili ay pasaway, ay wag na kayong mandamay. Wag na po kayong mandamay sa ibang taong sumusunod diyan po sa patakaran na pinapatupad ng mga lokal na pamahalaan at ng mga ilang gobyerno at ng ilang po mga gobyerno dyan sa ating buong bansa. At mga katropa, mahigpit naman ang pagpapatupad ng ating mga kasundaluhan sa kasulukuyang inasumiti quarantine sa bansa sa pagsugpo sa mga CPP, NPA na kung saan ay unti-unting nababawasan or nalalansag hanggang sa tuluyang bumagsak na ang Communist Party of the Philippines, New People's Army sa Northern Mindanao, Caraga Region dahil ito'y pahayag ni Major General Franco Nemesio Gacal, Commander ng 4th Infantry Division ng Philippine Army, matapos ang ginawang assessment sa kanilang kampanya sa unang quarter ng taong ito. Ito po'y magandang panawagan at magandang kasagutan
at magandang balita na magkakaroon na tayo ng patuloy na pag-unlad ng bansa at patuloy na pagkakaisa. Dahil mga katropa, ilan po sa mga grupo ng Communist Party of the Philippines ay talagang tumutulong na at bumabalik loob na sa ating pamahalaan. Kailan pa po tayo? It's more than 50 years of fighting sa ating paniniwala na akala natin tama, which is mali pala. Mga tropa, we need to open our eyes and think deeply kung ano po ba ang kalagahan ng ginagawa niyo po dyan. At mga tropa, masarap, we are thinking, the CPP, NPA, NDF, they are thinking to help other people who are in need. Pero mga tropa, if you are thinking about destroying the government because of your own personal interest, I can assure you that you cannot destroy the government itself. Dahil the government is thinking about you, about your group, and about the Filipino people who are living in this world. Because ang ating pong mahal na Pangulo always saying at laging sinasabi sa ating bansa na I will preserve and defend the Filipino people. If the president is always saying that, in our loving president, he always saying that he will preserve the country, and he wants to defend the Filipino people. Let's support our president, and let's support our President Rodrigo Roa Duterte to implement those rules para po sa kapakanan ng ating mga kababayan. Mga tropa, those rules are not it's not hard, hindi siya mahirap, hindi siya mahirap. If we have willingness to follow, we cannot easily follow this kind of rules. Mga tropa, madali lang naman yung rules at hindi naman mahirap sundin. Which is ang rules na binigay sa atin dito o pamantayan, ito po ay makakatulong pa sa atin. Makakatulong pa sa atin para manatili, makakatulong pa sa atin para tayo ay magkaroon ng maraming oras sa ating pamilya, sa ating mahal sa buhay, at sa ating mga kababayan. Dahil mga katropa, ito po ay panawagan ng ating pong gobyerno para po sa kapakanan ng bansa. They're not thinking about single Filipinos, or they're not thinking about one person, but they're thinking about all Filipinos who are living in this world, living in this country. Kasi mga katropa, wala tayong magiging problema sa patakaran kung tayong mamayang Pilipino ay marunong sumunod sa panawagan ng gobyerno. At sa panawagan ng ating mahal na Pangulo. Kanyon si Rolly Cano. At mga tropa, tuloy-tuloy po tayo sa ating balitaan. Ang oras po natin ngayon ay 39 minutes makalipas ang alas 9 ng umaga. At sa ating pong patuloy na pagbabalita ay mahigpit naman o mahigit kalahating milyon naman ang milyong piso naman tinanggap ng donasyon ng hukbong katiyan sa Pilipinas mula sa Philippine Army Finance Center Producers Integrated Cooperative na ang nasabing itinanggap ng Philippine Army Assistant Chief of Staff Personnel Colonel Potencio Gamba ay gagamitin pambili ng mga ventilators sa gitna ng paglaban sa COVID-19. Nauna nang nagbalak na bumili ng ventilators sa Philippine Army sa gagamitin para sa matatanda, bata at sanggol na tinamaan ng COVID-19. Ito po'y tulong na kung saan maitutulungan natin at ang ating mga kababayan sa pagsugpo ng naranasan nating COVID-19. At mga tropa, bago po tayo magpapatuloy sa ating pong pinag-uusapan, lalong-lalo na sa kasulukuyang kaganapan sa bansa, ay ating munang makipanayam ang spokesperson ng 3 Infantry Division po ba ito, ang si Captain Senosa Pancito III, kung saan ang tropa, tropa ng Army ay pinadala sa Panay para magkaroon ng quarantine control points sa COVID-19. At magandang umaga, sir. Yes, Katropang Glenn, magandang umaga sa lahat ng kapakinig ng UWDD. Magandang umaga po sa ating lahat. Sir, gaano po karami ang ating pong mga katropa na ipinadala po dyan sa Panay upang magkaroon ng quarantine control?
dito lamang sa Panay, nag-deploy na tayo ng tropa under the 301st Brigade ng 391 troops. Alam naman natin, ang Panay is just part of, actually, the area of operation of the 3rd Infantry Division. At ito rin yung isla na nag-house ng ating headquarters, 3rd Infantry Division. So dito, we have actually, itong isla kasi ng Panay is composed of Iloilo, Antique, Capiz, and Aklan. Of course, and there is a small island or a province now that is Guimaras. That in Iloilo, mayroon na po tayong dineploy na 99 personnel, 99 as well sa Antique, 106 sa Capiz, 48 sa Aklan, at 39 sa Guimaras. So, ito naman po ay mga tropes, pinagbuklod-buklod natin ng mga tropa mula sa ating iba't ibang unit na nakabase dito sa under area of operations, actually ito ng 301st Brigade. So, ito ay lahat ay ipinadala natin bilang pagpapakita ng ating pagtulong sa mamamayan na ang ating Philippine Army ay kaisa ng bawat mamamayan sa laban ng bansa, laban sa COVID-19. At makakaasa po sila na tuloy-tuloy po ang suporta ng lahat ng kasundaluhan kahit man ng pamunuan ng Philippine Army dito sa West Visayas ay ganoon pa rin ang desire na sana matapos na natin itong gera ng COVID-19. Sir, sa ating po mga tropa na pinadala po doon sa iba't ibang bahagi ng Panay, ay kompleto po ba ang ating mga tropa sa kagamitan, lalo-lalo na po sa pag-iwas sa COVID-19? Sa pakikipagtulungan naman natin sa mga local government and with the strong coordination that we have with interagency task force, we have to make sure also that our troops are really protected through yung mga PPEs and other mga masks natin and everything that we have to provide them. Ito naman ay dama din ng mga local government units na where they are now being deployed. That's why they are well being taken care of. At nagpapasalamat tayo doon na gumagalaw yung buong sistema, buong proseso ng ating bansa para labanan ito. Hindi, actually, wala. Sa totoo lang, wala pa tayong mula mismo sa atin except doon sa mga indigenous natin na mga ginagawa. Pero nagpapasalamat tayo kasi ganun ka-concern lahat ng tao dito sa Panay in terms of protecting also those frontliners, especially so itong mga Philippine National Police o kaya yung ating Philippine Army o kaya yung mga mismong call group mula sa LGUs na nagmamana ng mga border controls. So, pasalamat tayo at we are ready and we have enough equipment to deal with the situation. Ay, sir, pagdating naman po sa ano po ang naging feedback ng ating pong especially the local government sa pagpapadala po ng ating mga tropa at naging feedback po ng ating taong bayan dito sa mga sundalo na madideploy dyan sa iba't ibang parte ng Panay? Dito po sa amin, dito sa 3rd Infantry Division ay nagpapasalamat kami na ganun kataas ang regard nila sa ating mga kasundaluhan na nadideploy. And actually, it is the local chief executives through their council ang nagpapaabot talaga sa atin ng desire na sana ang Philippine Army, ating mga kasundaluhan, ay mag-join sa kanila. So nakikita natin doon yung importance ng mga kasundaluhan doon sa mga quarantine control points na magbibigay ng serbisyo. Alam naman natin na maybe one of the reasons of the local chief executives is minsan mayroon kasi tayong mga kababayan talaga na pilit lumulusot doon sa mga itinakda ng mga itinakdang ordinansa o batas. Kaya isa sa mga magandang tanawin yung ating kasundaluhan, ating kapulisan, para nagkakaroon ng apprehension on the part of the people. Because what we are really pushing here, dahil hindi pa nga naman, buti dito sa amin, hindi pa ganun kalaganap ang kaso ng COVID-19, ay hindi pa natin maparami
through social distancing, yung pag-iwas paglabas ng mga tao sa kanilang mga tahanan kung wala rin lang naman na mga importanteng gagawin. And with that, we can see that we are very effective in giving the message to the people on the importance really of isolating ourselves in order for us to help in fighting COVID-19. Sir, kamusta po ang moral ng ating mga kasundaluhan, especially sa ating madideploy ng mga sundalo sa ibang parte ng Panay, sir? I would be honest enough na kahit nga ako na pumupunta din sa mga control points, mayroon tayong alinlangan. Alinlangan na hindi tayo o hindi kami exemption doon sa pwedeng magkaroon ng COVID-19. But we are more than happy because this is a trying time sa ating lahat ng mga Pilipino. At ang makapagbigay ng serbisyo sa mga ganitong pagkakataon ay bihira. Kung kaya, lahat ng mga tropa natin, despite the apprehension, it is really in a high state of morale because this is a chance to showcase our love to the country. This is a chance for us to be felt by the people that we are one with them na maging kaparte doon sa sa current na hinanaing ng tao. And we are so much happy that we will continue to do that. Sir, dito po sa ating himpilan at sa ating pong programa, kami po ay saludo po sa inyo, sir, sa inyo pong sakripisyo na ibinibigay sa ating pong bansa at lalo na po sa ating mamayang Pilipino sa pagsugpo ng COVID-19. Sir, ano pong mensahe po ninyo? Kayo po may pagkakataon, ito po yung pagkakataon po yun, magbigay po kayo ng mensahe sa pamilya po ninyo o sinong gusto pong batiin po ninyo or ano pong mensahe po ninyo lalo na sa ating mga kababayan at sa lalo na sa ating mga tropa? Ang sa akin lang, maybe in general, ito ang Philippine Army ay naniniwala palagi sa espiritu ng bayanihan. Lahat ng mga gawain natin ay kaya nating buksain ng mabilis at sa pinakamagandang paraan kung tayo ay nagsasama-sama. Ito yung mga panahon na dapat dinidisplay natin yung ating mga ang ating espiritu ng pakikipagbayanihan. Kami sa 3rd Infantry Division ay muli pang nananawagan sa lahat ng tao. Lahat tayo, hindi lamang yung frontliners, hindi lamang yung ating mga doktor, ating mga pulis, ating kasundaluhan o iba pa na naglilingkod sa bayan ang may pakialam sa nangyayari. Lahat tayo, mayroon tayong magandang maibibigay, matutulot para mapaayos natin itong bansa na ito laban sa COVID-19. Gawin natin yung mga bagay na yun. At sana sigurado kami at the end of the day, makikita din natin yung liwanag. At sabay-sabay tayong magsasabi that we have defeated COVID-19 with the everybody's desire to end COVID-19 in the most immediate or pinakamabilis natin na paraan. Sama-sama po tayo. Laban po natin lahat ito. Sir, maraming salamat sa inyo, sir. Sa inyo pong pagbigay ng pagkakataon na kayo po ay aming makipaniam. Maraming salamat po, Katropang Glenn, at maraming salamat sa DWTD. Magandang umaga po. God bless po sa inyo dyan, sir. Ayan po mga katropa, si Captain Senon Pancito III ng spokesperson ng 3rd Infantry Division na kung saan ay ipinaalam sa ating pong mga kababayan na talagang ang tropa natin dyan ng Philippine Army kahit sa mga sulok sa Luzon, sa Mindanao ay lagi pong nakahanda para po tugunan ang panawagan ng ating pamahalaan. At hindi lang mga tawagan natin ating pamahalaan, kundi mga lokal na pamahalaan dyan sa kanilang mga probinsya. At yan po ay isang magandang pagtugon sa panawagan ng ating gobyerno. At sa mga katropa nating patuloy na nakantabay, ang oras natin ay 50 minutos na nakalipas ng alas 9. At sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagbabalita ay mga katropa kung ang ilang mga kasundaluhan ay talagang porsigido. Kung ating mga kasundaluhan ay porsigido na tapusin ng COVID-19, sana tayo din mga mamayang Pilipino ay tumugon at desidido ring tugunan itong COVID-19 sa ano pong pamamaraan. Sa pamamaraan pong tayo po yung manatili sa ating mga tahanan. Yan po ang isa sa pinaka-the best
the best na gawin is to stay at home, not only to stay at home and to follow the health and safety measures na pinapatupad dito sa ating bansa. Dahil mga katropa, wala namang ibang masamang bagay ang pagpapatili sa ating tahanan at pagsunod sa mga health and safety measures na pinapatupad ng mga lokal na pamahalaan at ng gobyerno. Dahil mga katropa, hindi ito po kapakanan na ninuman, kundi kapakanan ng bansa. At sa ating pong balita na tanggap, ayon kay Captain Pansito, na talagang panawagan ito'y panawagan ng niya rin, panawagan niya rin sa ating mga kababayan na makiisa. Ito, sabi niya, ito nga yung diwa ng bayanihan. Ito yung pagtutulungan. In our time today, in our experiences, sa ating pong nararanasan dito ngayon, sa ating challenges na kinakaharap sa COVID-19, ay nawa itong COVID-19 na ito ay masugpo natin sa pakikisa. Sabi niya, there's a day na makikita natin ang liwanag. There's a sunshine. Sabi nga, there's a hope in every challenges and every problems that we are facing. There's always a solution. Kaya mga tropa, let's think about the solution and let's be a solution to the problem, not be a problem. Not to be a problem. Kasi mga tropa, maraming problema. Meron tayong mga ilan na mga kababayan ang nagiging problema sa naranasan sa COVID-19. At imbes na maging solusyon, ay nagiging sakit pa sa ulo ng mga ating mamayang Pilipino. Meron pa nga dyan sa social media na kumakalat na talagang they disobeyed the checkpoint. They do not follow. They talagang sinisira nila yung pinapatupad ng ilang mga lokal na, especially yung mga babang mga seguridad natin dyan, mga nagbabantay, mga barangay tanod, they're implementing what the government says. At sana tayo mga kababayan ay huwag tayo masyadong magmayabang. Hindi porke mga barangay tanod lang ang nakabantay dyan at kayo ay may mataas na antas na pinag-aralan, bababain nyo lang or ibababa nyo na lang ang tingin nyo sa mga taong ito. Mga tropa, they are sacrificing themselves just to make sure your safety is good. Na magkaroon ka ng mabuting kalagayan. Kaya kung kayo'y nagpapasaway, mga katropa, kamusta naman sila? Kamusta naman yung pagpupuyat? Kamusta naman ang pagpapainit sa araw dyan para mabantayan lang ang checkpoint na yan? They are sacrificing themselves. Kaya sa mga tropa natin dyan, tulungan natin. Dahil kung sila nga nagsasakripisyo, tayo naman magsakripisyo sa ating mga bahay. Actually, we're not just suffering. We're just staying at home and relax, watching movies and etc. Tapos sila, they are sacrificing themselves na magpainit sa araw, magpainit sa init ng panahon. At hindi lang magpainit sa init ng panahon, kundi pati na rin sa mga nakakasalamuhan nilang matitigas ang ulo. Imagine of that, mga katropa, they are thinking about those things. Pero tayo mga kababayan na talagang ayaw makipagtulungan, ay talagang palit ng sitwasyon na lang. Palit na lang ng sitwasyon. Kayo ang magpainit dyan sa mga gustong lumabas. Kayo ang magpainit dyan sa kalsada at magbantay ng checkpoint. At itong mga frontliners natin ang manatili sa kanilang mga bahay. Saan ang gugustuhin ninyo? Yung panatili sa inyong tahanan o manatili kayo doon dito sa labas ng checkpoint at kayo ang magbantay doon ng mga kababayan nating matitigas ang ulo, so that you will experience how hard it is, para maranasan din nyo naman, para maramdaman nyo naman kung gaano ang sakripisyo na ibinibigay ng ating mga frontliners. Kaya sa mga kababayan natin, the health workers are sacrificing also themselves para matugunan ang sakit, but they are thinking about their families. They are longing to their families. Imagine mga katropa, hindi na nakakasama sila sa kanilang mga tahanan because of this COVID-19. Hindi na sila nakasama at hindi nila mayakap ang kanilang mga anak because of sa posible na sila ay magkaroon ng case ng COVID-19. Di ba? They are thinking about those individuals na matitigas ang ulo. They're not thinking about those individual na talagang gumagawa ng tama. But they're always thinking about those individual na lumalabas sa ilang mga bahay. Kasi yun ang nagiging prone. Nagiging prone ng
nagiging prone ng COVID-19. Iniiwasan ang paglabas ng bahay because we want to stop the spreading sa pagkalat o yung pagkalat ng COVID-19. Kaya sa ating mga kababayan dyan, hope you understand this kind of protocols. Kasi mga katropa, wala tayong magagawa. Wala tayong magiging problema kung everyone here in our country is doing the right things, not doing the things to be right. Kasi mga katropa, dito tayo sa mga Pilipino, we are following rules, but sometimes hindi natin sinusunod. Sa una ginagawa natin, but we are not consistent in following rules. And especially sa ibang bansa, imagine they stopped the COVID-19, because of the cooperation na ginagawa nila. If everyone here in our country do that also, we can stop that also. Kaya sa ating bansa dito, kung tayo man po ay nakaantabay at nakikinig ngayon, let's spread the reminders. Let's spread to the social media. Ipakalat natin yung mga informasyon. Let's spread the information about the right things to do, not the bad things to do. Kaya sa mga tropa natin dyan, na nakantabay ngayon, makinig kayo at mag-antabay. Kasi it is good for you, not good for everyone. But it's good for the country. If the country is good, everyone is good, and ourselves is good, our family become healthy and happy. Kasi mga tropa, walang pamilya na hindi masaya na walang naranasang karamdaman ng bawat miyembro ng pamilya. Kaya sa mga kababayan natin dyan na nakantabang yon, panawagan at paulit-ulit namin panawagan dito sa ating himpilan, sumunod tayo sa panawagan at sumunod tayo sa mga healthy measures na ibinibigay ng gobyerno upang masolusyonan at masugpo itong COVID-19. We need to heal as one. We need to become a individual na talagang positive ang ating pag-iisip na masolusyonan ang problema. We don't need to become a problem. We need to become a solution. Sabi nga ng mga mga Black American, we could be a possible victim sa virus na ito, and we can be a possible solution sa ating problema. Kung tayo po ay posibleng maging biktima, tayo rin ay posibleng maging solusyon sa ating pong hinaharap ngayon sa ating bansa. Kaya mga tropa, hindi na po ako magtatagal dahil wala na pong oras, 2 minuto lang bago mag alas 10 ng umaga, at panalangin po natin, nawa ang ating Panginoong Diyos ang manatili po sa ating at magabay. Let's pray together to heal as one, because our great doctor among the doctors in this world is our Lord Jesus Christ. So we don't need to forget na manalangin sa Kanya, because He is the great doctor among doctors na magpapagaling sa COVID-19 ito. Ako po inyong katropang Glenn Gulchan, at ito mong programang Kanyon ng inyong kalingkod, katropang Rolly Canon. Muli, magandang umaga. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Naaalala mo pa ba ang iyong pangarap, o aking anak? Lahat ay aming gagawin upang kinabukasan. There are soldiers, and then there's us. Buluman in position. Over. Yeah, Buluman. 5 kalaban, 2
is what we signed up for. We endure no matter how hard we fall, how much it hurts, or how heavy the burden.